No, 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 Oh, video mo din. Sure. Hi. Say hi. Uy. Ay, ay! Wala kay camera! Yeah, thank you so. Salamat ka. Happy birthday, Ton! Salamat. Napon ra! Napon ra! Ano mo kakay ka ron, Ton? Ha? Ay, kiss! Salamat ka ay sa birthday ko. Uy, why dito 14 Montero? Happy birthday, Ton! Salamat ka. Kagsikip sa ng artista. Uy nga, kuwan to. Kinsa. Kinsa mati siya nito. Nasa Hollywood ba nga kuwan ba? Ay, Isa sige. nang iyak ka na ng artista ba? Tubaw po maling. Harry Potter. Si Kuan, si... Kinsa to? Si... Kanang Ah, sa bagong lubog ito. sapatos, bagong kalsulis, bagong Hey, sinila. excuse me. Ay! Bagong buhok. 2018 pa ni, no? Ay, sponsor by Bagong Sir brown. Raul. Sponsor by Sir New Raul. look yan! New Asa si look. Sir Raul? Oo, pa si Sir Raul. Sa ipos. Imo outfit, may bagay sa imo kuwan. Himbagay sa akong buhok ang akong outfit. Oh. Ito man ta ko sa ingon si ating nga nang mag Ingon si ating nga mag-ito man ka nga birthday man nimo. Mong nag-red na lang ko. Birthday yan sa mag-red. Asa man ka Ma'am Wilma? Ako man na dito nag-okay. Sa accounting. Si Ma. Asa ka na siya? Si Bill no, si Jatong nag-injection. Ikaw to. Injection. Sakit ka. Sakit rin. Dapat mag-ito ka rin, bitches. Late na, bitches. Magdag karne? Nandiyan magkuha na po doon yatin Janet no mag. Asa, narig ipangag. Papa may marfil. Ano mo tayo marfil gold? Nagap. Ano para sa tagni? Ang kay, libot man ka na ako. Pero gwapa dyan ang anak. Ay, dili ba ako puti ay sa hayag rin eh. Ay, puti mango kagod. Sure. Lupigan gali mo mama pagkaputi. Lupi ko sa ikong kaputi, oh. Ay, para sa mga tayo. Naparasa dito may kaputi. Ngay, kung bitaw ko sa amin, hindi gamit, kaya hapong kami na. Nga naman may naipong na ako. Ay, happy birthday. Salamat ka, Diyos, sa iyong mga greetings. God bless yung mga taon niya. Wow. Kang Sera all sponsor o kang upat pa nga sponsor. May major sponsor ano ko ay kang Sera all nga sponsor. Wow. And then ang mga make-up kang Sera all. Wow, happy birthday. Kanay 20 pesos. Ah, okay. Okay. Hindi may lang yung 20 pesos. Pwede rin doon, Janet, Mick. Yeah. Ano, Charles? Happy birthday. Salamat. Ano man eh? Ano? Nag-video ko. Ano ba? Ay, klaro yung Video na. Happy birthday. Salamat ka ay kung gusto mong mapa-injection. Wow, ano ang injection sa answer? Asa ka injection? Asa nga injection? Sa una, sa niyang mga. Uy, na-injection na ko? Mo, vitamin puti ka, kaya na-injectionan ka. Okay. Lota. Sa dali naman ka magpaputi. Yan, sama pagputi nga. Ilan man gula sa iyong panit, no? Di man puti, ikaw puti. Taga-bukid ba yan ako? Wow, man, taga-bukid nga.
Murag taga-syudad. Ang taga-syudad, murag taga-bukid. Di, aircon lang yun ko. Aircon. Aircon lang yun ko. Aircon. Yeah. Maya-maya ay darating na yung iba kong kasama. HRMO ni Assistant Mr. Gorgonio. Ay, sure. Dili ko assistant. Assistant to the assistant to the assistant. Assistant si Jan. Yes. Sir Raul, thank you so much for everything. Ilista na ko sir. Nagpicture niya. Kaya was sila nag-speak. Red. Daghang may mananaw. Niglakaw na. Mana si Sir Raul. R. Sir Raul, salamat sa sponsors. Yes, Mana Sir Raul. I feel good! RCB Budget Officer. City Budget Officer. Ilista sir. Ito si Sarah. Siya yung nag-sponsor sa hair. City Treasurer Office. Mas guwapa pa si Rico eh. No? Sophie. Ay, Sophie. Mas gama si Sophie. Yes, thank you so much for everything. Thank you so much, sir. Oh, nag-compute ako lahat ng 1,600, sir. Kao pa na sa makeup. 1,600. Salamat kayo, sir. Yes, thank you so much for everything. Uy, kanta mo thank you. Uy, video si Kuya James. Okay, effort niya kay Kuya James. Special mention to James Andrade. Siya yung designer namin. James. Special mention talaga si James. James Andrade. Siya yung nag-design ito. Since wala kaming tela, ito lang yung ginagamit. Thank you so much, James Andrade, for decorating the table para sa food. Yes. Ito yung may inasal. Lechong manok, baboy. Virgin Enterprises. Asa? Kilay? Kani? Hanggi pa bagaan ni ate. Robi. Hanggi pa bagaan. Kaya nga mong pagbagaan. Ito yung nagsama si Madam LL nagsama para bumili ng make-ups. Kasi siya yung babae. Kaya siya yung dapat maghanap. Tingnan nyo, ganun din siya kaganda.
Maputi din siya. Maputi ba? Oh, maputi din siya, di ba? Kasi naman. Yes. Dahil sa landas, naging maputi kami. Yes. Yan yun si Sir Raul Mabini, our major sponsor. SK Federation, si Sir Hi, good Onlokay. morning. Good morning, sir. Ano meron dash vlogger? Yes, vlogger. Birthday mo? Yes. Birthday mo? Oh, thank you Happy so much. birthday. Siya yung mabait. Mabait talaga si Sir Onlokay. Mark, busy ka rin December? Yes, si Sir Mark Onlokay, SK Federation. SK Federation, Bijin? SK Federation. Ang laki ng sweldo niya. Yeah, konti lang. Nakikita namin. Grabe. Ang amuang sweldo kay sukli ra niya. Sukli ra ni Sir Onlokay ang among sweldo. And magaling talaga si Sir Onlokay sa klase. Salamat dyan, Jess. Grabe talaga. English speaking talaga siya sa MC. Very Ganun siya. Diba? Biska kasi yan siya nag-aaral. Biska. Pero sa, ang kuwan kay sa Sir Raul Mabini. Diba every 10 years, pagkuhan sa BL, kung amo naman, He is a good man. Sir Raul is an honest man. And makikita mo talaga. Tapos matulungin talaga siya. Tapos mapagmahal sa pamilya at sa kanyang staff sa budget office and sa mga taong gida-uda. Lahat. Kaya, yeah. every 10 years, lagi. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Mag-retouch pa mamaya. Maya, kasi it's already 11:17. 11:17, my favorite number, 7. Yes. Yeah! Hello guys! Mag-blow na may mag-start na may karoon. Nasa Manto niya. Salamat kayo, Ma'am Tonya, for the greeting. Accounting office. Ate Jenny. Sige na po! Dalit na po! Padagutin na kapit na alas 12. Nagkutan na nato. Asa mo mo later? Uy, baluha sa labi. Baluha niyo ba? Ay, paglayo. Lumay. Oo, pag nga na, pag nga. Pag nga na, pag nga. Sige, blow ko yun. Ay, kanina, blow.
Happy birthday. Napawang man din na. Nakalimot ko na ako. I-delete mo. Napansin. Yes, thank you so much. Ikaw, Mitch, dali, Mitch. Salamat. Ting, katungin mo di kanda sa hapon. Sige na. Mamaya ka, may kabagay. Yes, blessing. Ato ko ato mga ulo aron sa pagpanalangin sa atong grasya. Ngalan sa man sa anak sa Jesus Kristo. Santo amin. Ama namang langit noon ining tuon nga kami prepare sa nagsilipan karon nga si Antonio Umila. Nung hatagan pa sa taas nga kinabuhi o taas nga pagnuna aron siya makapadayon sa isang gibuhaton isip sa ka Kristiyano. Ginoo, wala kami mahimo kung wala ikaw busa panalangin kining grasya karon nga sa mga tubangan may makahatag taligong kabaskog sa among kalag ug lawas. Kini mong gipasalamatan pinagi sa imong bugtong anak ni Hesus Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Thank you so much. Thank you sir. Thank you so much. Pangli Minister. Violet. Salamat, Ton. Salamat sir. Salamat sir. Muna ka, Ma'am Tonyag kaon? Ano kay gamay ragsula na? Favorite color, violet. Violet po nga hong Uy, sa pagkating. Yes, kumain na kami dito. Yung city budget officer namin, si Raul, ng decorator din. Ate Luida, kisa may nagjabag niyo mo. Yes. Uy, wako naka-live eh. Yes, thank you so much for everything. Yes! Tapos na. Yes, tapos na kami kumain. And I'm so thankful kasi thank you so much Sir Raul for everything, for the sponsors. Nag-i-chuta. Ngayon, tatanungin natin si Madam Alice, si Nanay Alice, kung anong masasabi niya sa pagkawala ng cellphone. Anong masasabi mo? Masarap ang cake. Masarap ang cake, ang kanya. Ay, salamat kayo na. Salamat sa imong kabuutan sa gift. Yan, ang masasabi niya ay cake lang ang nasa isip niya. Ang cake lang, wa ang cellphone. Ngayon, nahahanapin natin ang cellphone. Hide and seek. Hide and Siguro seek. ko Changi. Tingnan natin. Changi? Hindi, nakita ang naragod na to. Gawa sa Changi na. Nasa Changi. Changi? Sa Ate Loida ang suspect. Hindi na siya pwedeng makapasok sa budget office. Last na lang ngayon. Kaya sabihin mo ang totoo. Sino ang nagnakaw ng cellphone mo? Sino ang may sala? Sino ang nagnakaw ng cellphone mo? Uy, ka ng tone. Eh, di ba, nag-live ka ganina, no?
Yeah, may video. Makita to nga rin napita ko. Oo. Hindi ko hato rin dyan uwa. Oh, makita man. Say daw. Hindi Depende kung niya ang naka- smart na tinawag na si Jan. Si Darwin. Sige, sige. Ha? Hindi, tinawag si Dart ko na sa smart. Di ko na matawagan. Kay. Matungara ko na siya ning tawag sa PM. Kaya nung hibo ko na siya, pa ko na kayo huli. Di nga rin mo ito gibutang. Ha? Dungan din magtawag ni Dart itong busy pagtawag mo. Yang nga rin ako gibutang. Yang nga rin. Ako busy. Huwag din ang balik na eh. Yung katawa dara ate. Sisi ka pong mga naong og cellphone. Kisa man yung mga naong og cellphone ba? Naong dating simple. Ako sa nihatod din cake ni mama. Di dyan ako dyan. Ngayon ay tatanungin natin si Jug Mumble kung ano ang masasabi niya sa pagkawala ng cellphone ni Virgin and Ate Loida. Anong masasabi mo nang nawala ang cellphone ni Virgin? Dapat palitan na. Kung sino man nanawagan ako sa sino mang nagtago ng cellphone ni Virgin, pakilabas na. Maawa na kayo sa kanya. Kulang na lang na umiiyak. Dapat bang umiiyak si Virgin na nawala ang cellphone niya? Hindi siya dapat umiyak kasi siya ang may-ari ng lechong baboy. Marami siyang pera pero dapat isaulin nyo kasi ang barang ay nandyan lang. Dapat nang isauli ang cellphone ni Virgin. Pero kailangan bang itap kasi luma na, kailangan bang bumili ng bago? Kung mawawala na, eh dapat palitan. Palitan. Pero Bumili sa pinakamalapit na store, cellphone store. sa Oppo or sa Cellworld. Yes. Adidadidi. Adidadidi. Adidadidi? Panawagan sa nagkuha ng cellphone ni Virgin. Pakiuli na. Sa uli na. O baka nalagay sa Ibang bulsa. or baka nalagay sa bowl. Sa CR. Sa CR. Na-flash na yun. Na-flash na yun. Hindi na minus. Hindi na minus. So, ang ibig sabihin, kahit magbarang ka pa, Bijin, hindi na. Oh, Hindi na. kasi nandun lang sa ilalim ng bowl. Hindi talaga Sisilayan. masisilaya. Hindi masasaktan ang bowl. Nasaan? Ang cellphone, ilabas mo na to. Hoy, Kuya Miting, ilabas mo na. Ilabas mo na. Siya yung kumain ng cake. Tingnan natin nasan yun. Ito. Ay, Ay, iparin. Kunin mo Virgin. Iparin. ito yung Hindi na mo rin mo. Cellphone Virgin. dili naman ko na iuli. Gato. Oo. Kaya ang ahong loader po sa una nawa. Sa bugasan. Lahi man. Patay. Guys, hanapin natin yung cellphone na nawala ni Bijin at cellphone ni Ate Loida. Tara, samahan niyo ako. Hanapin natin. Hanapin, tulungan niyo ako guys na mahanap ang cellphone ni Bijin. Baka nasa ilalim. Tatangon, baka nandito sa bag. Hinahinay natin, bubuksan yung bag. Baka nandito sa bag. Wala. Hindi natin makikita. Tingnan natin yung nasa hunos. Baka nandito. Wala. Tingnan natin. Baka nandito sa bag niya. Uy, Bijin, ang imong kwarta, Bijin. Uy, ang ngaho man eh. Tingnan natin yung
nga, una dyan. Wala niya naglingo-lingo. Siko naman, be. Luida lagi, kabongan siguro ko. Ate Luida og si Ostero. Luisa, si Jane. Wala man. Tingnan natin. Hanapin natin yung baka nandito sa Hanapin, klaro din. wala dito. Ito. Wala din dito. Hanapin talaga. Walang sulod no, walang sulod. Ha? Wala. Sino talaga ang magnanakaw kaya siya? Wala dito guys. Wala din dito. Nawag ko na si Dad, yung ito na siya mutawag kay mas active na ako. Wala din dito guys. Kaya tulungan natin. Wala. Tingnan natin baka nandito. Uy, basing nasa home bag, bagisod na. Dara. Wala. Hoy, kasi nagtago ani nga ni. Nakita. Nakita. Yes. Sino ang nagnakaw? Ang nagnakaw? Nakita ni mo ah. Wa Ay, bitaw. napayatag. Ito na yung last din. drawer sa accounting, ako ipang Tingnan Nalagin niya. kay Junete. Ate Jeanette, anong masasabi mo na nakita na ang cellphone ni Bijin? Mabuhay ka! Mabuhay ka, Bijin, at nakita mo ang iyong cellphone. Pagpalain ka, Bijin, pagpalain. Anong masasabi mo na nakita na yung cellphone? Rambot! Ito na ako ikaw sa cellphone natin, Loida. Si Bijin din yung nagnakaw ng cellphone na Loida. Marami talaga. Bakit maraming kawatan dito? Gaduha man may nagkita. Maraming kawatan dito. Tala si Janelle nagbalik. Ako mo yung paglingi. Balik tayo siya suot. Gijabag-jabagan ra ka Loida. Alam mo sa ako, nag-isisyon ako, nagawa sa dayon. Basta na ano, ingat mo. Lingkod ka dito. Basta na nga na yung gibili. Pangutana si Junel, pangutana si Ayan, ikaw, kayo mo ka na napatugan. Di po ka mapatugan. Una dire mamatian mo ni Gring. Wala gito niya ate. Yes, at least nakikita na yung cellphone ni Bijin. Ay, sorry kayo. Guys, hindi natin nakita yung cellphone. Hindi tayo na nakakita. Si Bijin lang talaga yung nakakita. Kasi siya ang may-ari ng cellphone, dapat siya din ang Sayang dapat sa susunod tutulungan natin. Ngayon may nawala na din si Ate Loida. Guys, si Ate Loida na rin. Si Ate Loida na lang yung nawala ng cellphone. Kaya tara tulungan niyo ako, hanapin na natin. Baka nandito. Dapat dito tayo naghahanap. Baka nandito yung kang Ate Loida. Hanapin natin. Ay, baka nasa ilalim. Wala. Tingnan nyo guys. Wala. Yan. Hanapin natin. Dapat tayo yung makahanap. Ito. Ay, sa sunod tayo yung magtago para madali yung nating mahanap. Tayo yung magtatago sa susunod para madali lang nating mahanap. Marami talagang mga misteryo na nangyari dito sa Budget Office. Doon, bida na yung over dito. May Mabitong ang elevator, delay pa 13. Tingnan natin guys. Baka nandito. Hanapin natin. Alright. Since hindi natin nahanap, ang gagawin natin ay tatanungin natin yung may-ari kung anong naramdaman niya until now. Anong masasabi mo nung hindi pa makita yung cellphone mo? Ay, mo medyo nakita ko phone.
She's ba kasi siya yung nagtatago. Siya yung nagtatago ng cellphone. O, tara, hanap, tulungan mo ako. Tulungan mo ako para mahanap natin para makita ng Itaguan ni mo sa cellphone, wa ka na uwanan. Oo na. Kapatod ganiha. Bijin, Biyahe ka, uwanan na ka. isauli mo na yung Uy, cellphone. wala ko. Ano dyan ko pero dito ko ganyan. Guys, ang hirap talaga maghanap. Kaya, tutulungan tayo ni Jack Mumble kasi marami siyang iro. Marami siyang aso. Tara, tulungan natin. Sisimutin lang natin. Sisimutin mo lang yung... Sisimutin mo lang yung cellphone. Sino kaya ang nagnakaw? Asa na? Asa na yung cellphone? Yan. Siya yung K9. K9. Kasi mo check sa travel. Oh, ang baho! Uy, ang baho, ang baho, ang baho. O baka nandyan. Galit tayo siya. Baka nandyan sa bulsa niya. Yes. Actually, marami siyang iro. Yeah. Si Papi at saka si... Loy, ang masasabi ko lamang sa iyo, Loy, maghintay ka lamang. May bukas pa. Yes. Sabado, Maghintay ka lamang. Dani, tawag na po to si Kuya Juan. Hintawag na ang kanyang bana sa Afghanistan. Magkano yun? Magkano yung cellphone? Loy? Hindi ko alam kung nagbabarilan na doon sa Afghanistan. Magkano? 600. 600? Kanya mo ko 600 di ka pa itong bago. 600 pesos. Sayang kasi hindi kami mayaman. yung kausap mo ngayon ay mahirap din. Kaya hindi namin ma-replace man. Sorry. Loy? Kahit marami kaming pera. Tanan ho no sa accounting, gabri na ako. Saya, Grower. Oo, baka nandoon. Grower. Hindi ko alam kung nandoon ba sa kanya. Basta ang importante ay Ang mahalaga. ang mahalaga ay hahanapin talaga natin, guys. Saan? Lagi mo ring, Kay Muring. ring hati. Dapat Mabati. yes, ito yung gagawin. Hanapin natin yan. Baka nandito. Ate Jinit! Anong kulay? Black. Ate Jeanette, ka cellphone sa una. Ate Jinit, tingnan mo, dali. Baka nandito yung cellphone niya. Ay, anong mga puti? Ate Jinit, dali. Ito na, guys. Ito na, ang cellphone ni Ate Loida. Uy, nandito na. Yeah, nakikita na namin. Pero kamukha lang. Ito. Kamukha lang. At least may nakita tayong ganito. Oh, kamukha. Kamukha. Asa tong imati, Ginit? Nangim. Hello guys, thank you so much for watching my YouTube video. If you like this video, please share to your family, friends, and loved ones. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Tony Omila. To be more updated, just click the bell below and get notified about every new video that I release. Always remember, whatever challenges that you are facing right now, never quit in your life. Just pray and have faith with God. God never leaves us. He is always with us because He loves us. Just keep in mind, be a good dreamer, a believer, and a lover, and keep soaring high like an eagle. And there's one more thing, be a good servant. God bless us all. Ingat!